Hello mga kapulangit, nakapunta na ba kayo sa One Chan Soup? At kung hindi pa, samahan niyo po ako para ipakita ang aming bagong bukas na munting negosyo na kainan na matatagpuan dito lamang sa Bugalyon, Pangasinan, kung saan makakatikim ka ng homemade fresh noodles at iba pang putay na dito naming mismo ginagawa at niluluto sa One Chan Soup na nagbukas noong August 8, 2023. Ang One Chan Soup ay isang authentic Chinese-Filipino mini restaurant na swak at pangmasang kainan dito sa Romulo Highway, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Geng. Pero bago ko umpisahan, gusto ko lang din ipakilala ang kainan ng aming pinsan dito sa Bugalyon na malapit sa mga paaralan na matatagpuan dito sa harap ng aming bahay, ang kainan ni Granny. At eto na nga, kung isa kang mahilig kumain ng chow fan, humigop ng mainit na sabaw at mahilig kumain ng dim sum, tara na at samahan niyo po kami sa aming opening na binasbasan ni Father Ed ng St. Andrew the Apostle Parish Church. Kasama ko din pala ang aking pamilya at very supportive na aming mga pinsan. Pinabless namin ng umaga dahil ang bukas ng aming munting restaurant ay hapon ng 3 PM hanggang 10 PM ng gabi. Monday to Saturday po yan. Siyempre, hindi mawawala dyan ang pampaswerte ng pagsibwag ng barya at bigas na may asin. Wala namang mawawala kung gagawin mo, di ba? Faith lang kay God, so part na. Siyempre nakaharap si Father. Ayaka, panangala, salamat pala kay ate dahil siya ang nag-sponsor ng aming kakainin sa aming blessing. At gusto ko lang din pasalamatan ng Color Blend Printing Shop. Ito ang kanilang Facebook page. Sila ang nag-layout at gumawa ng napakagandang signage namin. At sa lahat ng makikita nyong printed sa loob ng restaurant ay sila lahat ng gumawa. Kagaya ng acrylic menu board at ng mga acrylic picture frames ng mga aming mga dishes. I-PM nyo lang sila kung may gusto kayong ipagawa o ipaprint, lalong-lalo na sa nalalapit na eleksyon. Napakadami nilang promo na pwede nyong pagpilian. Eksaktong alas 3 na ng hapon, nagsidagsa ng mga tao. Hindi namin inaasahan yung dami kasama ng mga friends ni Ermat, mga taga-Bugalyon at sa mga malalayong lugar pa nang galing. Salamat din pala kay Architect JD Cantor sa ginawa mong simpleng interior design ng aming pwesto. At buti na lang nandito yung mga ibang sumbuagers na kaibigan ni Ermat para i-entertain ng mga customers sa paghihintay ng kanilang mga orders. Ito nga pala yung mga ibang putahe namin na kami mismo ang gumawa. Meron kaming steam or fried dumplings, steam wonton, beef noodle soup, fried sweet adobo, beef wonton noodle soup, one chow fan dumplings, one chow fan wonton, one chow fan chicken fingers, at iba pa. Siyempre, dahil first time namin magnegosyo, ako'y humihingi ng paumanhin dahil di namin inahasahan ang mga kakulangan namin sa pwesto at sa aming mga serbisyo. At sa araw na iyon, dahil sa mga kakulangan at pagkakamali namin, unti-unti naming naiintindihan na mahirap pala magnegosyo. Pero di dahil doon, susuko na kami. Lalo pa namin pagbubutihan at sisipagan. Buti na lang kahit papano nandyan ang Hana Rebecca's Food Product na nag-sponsor at ibigay ang juicy skinless longganisa para mapawi ang paghihintay nila. At that time, sold out na po kami. Kahit di na sila nakakain, still sinuportahan pa din ang aming negosyo. Maraming salamat po sa pagmamahal nyo sa One Chan Soup. Isang buwang mahigit na kami at sa mga hindi pa nakatry at gustong pumunta sa aming munting restaurant ay pwede nyo na po siyang ma-search sa Google Map. Tara na sa One Chan Soup. Mapapa more higop!